Try this DIY whitening scrub with double whitening effect. At dito nga po, gagamit ako ng moisturizing whitening bath scrub. Kahit ano po dito ay pwede natin gamitin, pwede ito at ito. Perfect naman tong combo na meron ito. Depende na rin po sa atin kahit anong mga body scrub na ating ginagamit, pwede natin ilagay. Dahil ito, mayaman na rin to sa vitamin E, maganda para sa balat natin. At heto rin, naglalaman na rin siya ng coconut na maganda magbigay moisturizing lambot sa ating kutis. At dito, ito nga po ang aking gagamitin. Kahit ano po dito, perfect combo naman siya gamitin ay mas maigi. Naglalaman na rin ito ng coconut oil. 3 to 4 tablespoon po na ginamit ko ng whitening body scrub ang aking ginamit. Kung mapapansin nyo, madami-dami siya, ay mas maigi. Para mas matagal ko rin itong magagamit dahil dito nga ay ginagamit-gamit ko rin talaga. Pagkatapos, maglalagay ako ng rice flour. Gagamit ako ng 1 to 2 tablespoon po ng rice flour. Hahaluin ko nga ito para magsama ang dalawang kombinasyon ng body scrub at yung rice flour na aking nilagay. At habang hinahalo ko nga ito yung texture niya. Ang ganda ng datingan niya. Ayan. Sobrang powder na talaga yung dating niya dahil nagsama yung rice flour at yung whitening scrub. Nagbibigay din itong puti at kinis sa balat natin. Lalo na nagre-remove din siya ng ayaw natin maligasgas sa kutis, lalo na yung pigmented, lalo na yung pangingitim, o yung aligasgas na ayaw din natin. So, perfect ito. Kasama na rin ang aking gagamitin, vitamin C, ang kalamansi. Dito nga po sa kalamansi, tatansyahin ko lang yung paglalagay, pero dito nga 3 piraso kalamansi ang aking gagamitin. Tanggalin po yung buto. Kunin lang natin yung katas niya. Ayan. Maganda rin talaga pag may sukat yung ating mga ginamit. 3 to 4 tablespoon po ng whitening scrub at 2 tablespoon po ng rice flour at 3 pirasong kalamansi. Kunin yung katas, tanggalin yung buto. At kunin lang ang katas, dahan-dahan para maalis yung buto. Ayan. Haluin po natin to para magsama ang rice flour at yung whitening scrub. Tama ng gatas. Dito nga po sa gatas, fresh milk or ganitong gatas ay pwede po natin gamitin. Maglalagay lamang po ako ng 2 tablespoon. Ayan. Mayaman sa lactic acid ang gatas na maganda para sa balat natin. Sobrang radiant nito lalo sa balat dahil mas in-improve yung texture, yung yaman nito sa vitamin C at magbigay puti lalo yung gatas. Ayan siya. Achieve mo talaga ang puti at kinis sa balat gamit lamang itong whitening body scrub. So, dito nga po sa aking ginamit o yung ginawa, sa pag-apply, ito yung texture niya. Sobrang soft at sobrang smooth. I-scrub lang natin to sa buong katawan. At dito nga po, nagre-reduce ito the dark tone of your hyperpigmentation o yung pangingitim ng ating kutis. Maganda gamitin bukod sa kamay, sa legs, sa arms. Maganda, perfect siyang gamitin. Magbigay puti, malambot, lalo na yung magbigay kinis. So, dito nga po, magbibigay siya ng stay hydrated sa balat sa matagal mong paggamit. So, tumutulong na rin siya magbigay exfoliate. Maiiwasan yung dry skin. Nag-i-improve ito ng comfort at stop of feeling of tiredness. Lalo na yung maaligasgas sa kutis, ay dito perfect siyang gamitin
sa parteng ating balat sa ating katawan. Yan, hayaan mo lamang ito ng mga 5 minutes sabay mo sa pagligo at araw-arawin mo lamang siyang gamit-gamitin. Sobrang mabilis ang magbigay puti at kinis to. Dito nga gamit na gamit ko na siya at matagal-tagal ko siyang magagamit. Ito'y napakasimple. Follow, subscribe for more tips.